magandang araw mga kagapay. Ngayon po ay babalikan po namin si Mark dyan para bilihan din po ng mga gamit na para sa kanyang pag-aaral. Ayan. Ito rin po ay bigay po ni Tita Carly. So yun, panoorin po ninyo yung unang video po natin kay Mark dyan. Isa po siya sa isa po siyang bata na walang magulang. Ayan. Iniwan po siya ng kanyang tatay and namatay na rin po yung nanay niya po. Kaya deserving din po siyang tulog. And salamat din po kay nanay, si Nanay Rose, yung walang isang paa dahil po sa kanyang kabaitan at pagkukup kay Mark dyan. Ayan, good morning mga kagapay. Andito po tayo ngayon dito sa may palengke. Ayan, bilihan po ng mga uniforme. Ayan nga, para bilihan po natin si Mark dyan ng kanyang uniform. Kasi po kahapon wala si Mark dyan. So dito na po kami bumili ng uniform. Kasi doon sa pinuntahan namin kahapon na maliit na supermarket ay wala silang uniform na short pant para kila Mark yan at saka kay Toto. Kaya dito na kami kasi marami silang stock. So siyempre dahil nga pasukan na, ito dinala namin sila sa isang barbershop para magpagupit. Ayan, kasi mahaba na yung buhok ni Mark dyan. Ayan, so gugupitan na siya para naman poging-pogi. Ayan, no. Ayan, talagang sinusulit ni Kuya. At syempre, pati si Toto ay pinagupita rin po natin kasi nga mahaba din yung buhok. Ayan. Para pagpasukan, okay na. Kita nyo naman, poging-pogi na si Mark dyan. Ayan, hindi na mahaba yung buhok niya. And pati na rin si Toto, ayan, poging-pogi na rin yung mga bata. Kaya pumunta rin kami dito sa mall. Ayan, para bilihan po siya ng sapatos kasi kahapon hindi po siya kasama. Ayan, pero kasama namin si Toto ngayon kasi nga pinagupitan din namin siya. Maliit? Maliit. Ito siya, no? Ito. Kasya po. Yan, sakto. Awa. So ayan mga kaagapay, namimili po kami ng sapatos ni Mark dyan. Yan, makita nyo naman, pogi na po. Saka kasama namin si Toto. Ayan. Ito na daw yung napili. Okay na to? Apo. Ayan, may napili na siya sa sapatos. So, halika. Punta tayo sa dito mulong doon. Keeps on changing. There's a burden that we carry. Pili ka ng bag. Butart na ngayon mo. Tulad ba ng kay Toto? Apo. Ito, dito yung napili nito. Saan ba yun? Dito yun, no? Ito. Ito? Ayan ba? Ikaw? Ay, nambili na yun. Saan?
Wag yung ganito kasi madaling madaling matumihan, madaling makita yung dumi. So yan, namimili na po si Ito. si Toto. Ay, hindi, si Mark Jan ng kanyang bag. Oh, dito kahapon yung napili ni Toto eh. Nakulit sa TV kanina. So, Ayun. saan? Ito ba? Tingnan natin, baka masyado. Ano to? Ito, gusto mo to? Opo. Masuot mo nga saan? Sige, i-shot mo daw. Parang okay din naman. Sakto lang din. Isa ganito, masyado itong malaki, pangit na. Ayan. Ito na? Opo. Ayan. pa siyang extra pouch. So, anong masasabi mo kay Tita Carmi? Ayan. Thank you po, Tita Carmen, sa ibinigay niyo po sa amin. Kung hindi po dahil sa inyo, hindi po kami makakabili po nito. Thank you po. Opo. Ayan, Tita Carmi, ayan, narinig po ninyo ang sabi ni Mark dyan. And maraming salamat po kay Tita Carmi kasi siya po yung nagbigay nitong mga pambili po ng gamit nila. So, halika na, bili tayo ng, ano pa ba yung kulang? Ano pa yung kulang? Notebook. Notebook na tayo, no? May medyas naman siya, tapos may medyas, tsaka uniform. Yung sando. Ay, o nga, pili tayo ng sando. When it comes to saving lives, this the message of compassion for all the world to see. Compassion as the power of humanity. Sakto na. Opo. So, kailangan pala talaga yung inalis yun. Notebook na. Compassion for all the world to Yung medyas, tapos naman yung medyas. Notebook naman. Ito. Yan, di ba yung bawas? Grade 3. Grade 2. Pwede naman to bawasan, di ba? Ito na tayo. Bawas tayo. Ganyan yung kayo isa ba? Sa'yo. It doesn't matter who you are or where you're from, 'cause there's no Red. when it comes to Bigat siya eh. helping people. There's no friend or Dapat iba-iba yung kulay para comes to ma saving lives. This the message of compassion grade for all the world to see. Compassion as the power tapos blue. of humanity. Sa pink. Ay, yan, white. There's so much that we And maraming salamat po. Ano pang kulang? Bili tayo na Kaya guys. let compassion fill our
to live in harmony with all of humankind. 'Cause there's no creed nor color when it comes to helping people. There's no friend nor foe when it comes to saving Pamburan to, di ba? lives. This the message of compassion for all the world to see. Ito, wag mong walain na. Dapat itago mo ito lagi. Saan yung yung sharpener? Ito na yung sharpener. Ipa. Dapat yung sharpener na iba. Pag-itingin natin. Ay, ito yata. Ito na lang, no? Ito. Yung panglalaki ang kunin mo, ha? Ito, okay na ito. At yung page. So, ayan, tapos na. Wala na. Ayan, magpasalamat ka na. Dito tayo. Anong masasabi mo ulit? Thank you po ulit sa Kay Tita Carmi. kay Tita Carmen po sa mga nabili po namin. Dahil po kung wala po ganito, hindi po kami mabibilihan. Kami po ni Toto, hindi po ibilihan at Parang mapapagupitan hindi ko po. marinig, ah. Ayun mga kagapay, nandito na po kami, tapos na po kami mamili, and ayan, uuwi na po kami. Maraming salamat po sa lahat ng mga nanood po sa video po ni Mark Jan. Ayan, ang kwento po ni Mark Jan, nandyan po sa, sa baba, yung videos po niya, yung unang pagkikita po namin. Sa bago pa lang po makakapanood nitong video, si Mark Jan po ay isang ulila, yung papa niya ay iniwan sila, tapos yung nanay niya namatay na po. So maraming salamat po sa tumulong sa kanya kay Tita Carmi na nagpaabot ng mga pambili po ng gamit ni Mark Jan, kasi sobrang hirap po na sa isang mag-aaral, sa isang bata na mag-aral ka na walang damit. And siyempre, yung umampon po sa kanya, yung binablog team po natin na si Nanay Rose ay disabled din po, or PWD. So napakahirap po ng sitwasyon po nila. So yan po sa lahat po ng mga hindi pa po napanood ng unang video po namin ni Mark Jan, nandyan po sa sa page po natin, nasa YouTube po natin, panoorin nyo po. And gusto ko lang din po magpasalamat po sa mga kasamaan ko, sa ayan, sa Team Daddy Frankie. Maraming salamat po sa suporta. Big shoutout po sa inyo. And big shoutout din po sa Team Rise Above. And kay Tita Carmi, ayan, big shoutout po. Maraming salamat sa tulong po ninyo kay Mark Jan at saka dun sa mga anak ni Nanay. Maraming salamat po. Sobrang napakasaya po nila. And pasensya na rin po dahil mahiyain lang talaga yung mga bata, kaya hindi po sila masyadong nagsasalita. So yun, thank you din po sa lahat ng mga viewers ko po, sa mga nag-share ng ating mga videos sa page. Ayan, sa Kagapay TV, ayan, sa mga hindi pa po naka-follow, paki-follow po ang Kagapay TV para mas marami pa tayong matulungan na ating mga kababayan, lalo na yung mga batang tulad po nila na mga walang nanay, walang mga magulang, na gustong makapag-aral din. Pero yun nga, limitado rin po yung kakayahan po nila. Tulad po nito na walang nanay, walang tatay. So napakahirap po. Ayan, sana marami pa tayong ma-inspire or sa na mga kabataan na maano rin po sila mag-aral. Nakakatuwa nga po kasi sa kabila ng buhay, kahirapan ng buhay na kinalalagyan ni Mark Jan ay gusto pa rin niyang makapagtapos ng pag-aaral. So yan po mga kagapay, maraming salamat po.
And lagi po tayong mag-pray. Ayan, na sana lahat po tayo okay. Ayan, maraming salamat po and God bless. Thank you, bye-bye. Compassion.